isisigaw sa buong mundo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Tayo manalangin. Lord God, I praise you and I thank you once again. Bless this General Bible Study. Guide me through your Holy Spirit. Bless your people. Strengthen their faith. This I ask in Jesus' name. Amen. At magandang hapon po. Blessed good afternoon. At tatalakayin po natin muli sa hapong ito yung water baptism. At samahan niyo po ako at tignan po natin the book of John chapter 3 verse 23. Now John also was baptizing in Enon near Salim, because there was much water there, and they came and were baptized. So, papag-aralan po natin ngayon yung mode of baptism, the significance and the necessity of baptism. Ano po ang kahalagan nito sa kaligtasan? So, pinapakita lang po dyan na kailangan pag sinabing baptism, maraming tubig. The word baptism is a transliteration of the Greek word baptizo, which means to immerse. In Hebrew, it is referred to as a mikbi, an immersion. Ito po ay paglubog. Ito po ay paglilinis. Kaya the baptism, a Christian sacrament signifying spiritual cleansing and rebirth. So dito po, may simbolo po ito pag tayo po ay nababautismuhan. Sa mga Christian tradition, yung ating nakagawian, nung bata po tayo, yung ating kinalakan, pag sinabing tayo na sa binyag, pag sinabing binyag, alam na po natin yon, baptism. Pero tatalakayin po natin dito, hindi yung tradisyon, kundi yung biblical way of baptism. Ang binabaptize po kasi ay yung mayroon ng kamalayan. Meron na pong edad, meron na po siyang marunong na magsisi at alam niya na yung kasalanan at hindi. Hindi kagaya ng bata ay inaalay. So, ito po yung tatalakayin po natin, yung kaligtasan. Na ito po ay isang paglilinis o pagbabagong kapanganakan. Okay?
And immerse, the definition of immerse is to dip or put something completely into a liquid or totally absorb yourself in a particular activity. So, kailangan talagang ilubog. Buo po ito, maraming tubig. Yan po ang meaning po ng immersion. In the book of 1 Corinthians, chapter 10, verse 1 to 2, moreover, brethren, I do not want you to be unaware that all our fathers were under the cloud, all passed through the sea. Verse 2, all were baptized into Moses in the cloud and in the sea. So makikita po natin yan sa 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 2. Sa wikang Tagalog, mga kapatid, hindi ko nais na hindi ninyo malaman na ang ating mga ninuno ay dumaan sa ilalim ng ulap at silang lahat ay tumawid sa dagat. At lahat ay nabautismuhan kay Moses sa ulap at sa dagat. Ito po yung typology. Kahawig, no? Merong the shadows to come. The Old Testament is typology. Ito po, nung panahon po nila Moses, ay meron na pong simbolo habang sila po ay tumatawid sa pamagitan ng ulap at dagat. Ang sabi po ron, sila po ay nabautisman. They were all baptized unto Moses in the clouds and in the sea. So, yun po yung Old Testament typology. In the book of Exodus, then the Lord said to Moses, go to the people and consecrate them today and tomorrow and let them wash their clothes. Pagka sila po ay humarap sa ating Panginoon, kailangan sila po ay karapat-dapat. Kaya inatasan po sila. Sa verse sa 19:10, sinabi ng Panginoon kay Moses, pumaroon ka sa bayan at italaga mo sila ngayon at bukas at laban nila ang kanilang mga kasuotan. Ito po yung sa lumang tipan, talagang pag sila po ay humarap at mayroong inuutos ang Diyos sa kanila, kailangan sila ay banal, malinis po. Kaya sa pamagitan po ng paglilinis, what is the significance of baptism? Ito po yung necessity. Ano yun? In the book of Mark 16:16. He who believes and is baptized will be saved. But he who does not believe will be condemned. Siyang maniwala at mabautismuhan ay maliligtas. O siyang manampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ngunit ang hindi manampalataya ay parurusahan. So napakalaga po na tayo po ay mabautismuhan kasi ang paniniwala at pananampalataya at mabautismuhan ay magkasama po yan. Hindi ka lang pwedeng maniwala ayon po sa ating binasa. Kaya sabi rin, he who believes and is baptized. So combine po yun. Maniwala at mabautismuhan ay maliligtas. Ngunit ang hindi maniniwala ay parurusahan. So kailan maniwala ka sa bautismo? Hindi lang maniniwala, tanggapin lang si Lord. Kailangan may cleansing, may rebirth. In the book of John chapter 3 verse 5, Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. So yun po yung criteria ng ating Lord para maging banal po tayo at karapat-dapat po tayo sa Lord. Magkaroon po tayo ng relationship sa Kanya. Kailangan po tayo po muli ay mabautismuhan sa pamagitan ng tubig at espiritu upang tayo po ay makapasok sa Kanya, sa kaharian ng Diyos. Galatians chapter 3 verse 27. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. Tingnan nyo po, pag tayo po ay nabautismuhan sa pangalan ni Kristo, isinuot natin si Kristo. Kaya napakalaga po ito. Ito yung the mode of baptism. Ano po yung mga paraan? The ways
o baptism. Yung pamamaraan kasi po, sa ibang tradisyon o nakagisnan o kultura, ang bautismo sa kanila iba-iba. Meron yung tinatawag na yung traditional, iniitsa sa tubig, kinukuha yung tatay, nilalangoy, meron po ganun. At meron din yung paraan ng bautismo sa kinagisnan po natin, yung pinanggalingan po natin nung bata po tayo, winiwisikan, o kaya tayo po ay binubuhusan ng tubig, yung bumbunan po natin. Yun po yung mga paraan ng pero sa biblical principles po tayo, sa paraan ng Diyos, sa paraan ng Biblia, ito po yung paraan ng bautismo. And the book of Matthew chapter 3 verse 16, when he had been baptized, Jesus came up immediately from the water. And behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. At dumapo sa kanya. Ang example po natin na nabautismuhan ay si Jesus Christ. Siya po ay nagpabautismo, hindi naman po siya nagkasala. Bakit po? Samantalang sabi ni John the Baptist, ikaw ang magbabautismo sa akin. Sabi niya, hindi. Ito yung kapamaranan ng Diyos para yung katwiran ng Diyos ay matupad. O kaya kahit na wala siyang kasalanan, para maging halimbawa po siya, abay, siya nga nagpabautismo. Tayo pa kaya na makasalanan ay hindi magpapabautismo. Para magkaroon ka ng relationship sa Lord, kailangan magpabautismo po tayo. At ang pagbabautismo ay hindi po nangangahulugan na tayo po ay magiging miyembro sa isang iglesia. Ang bautismo ay kasama po o parte ng kaligtasan ng tao. Yung iba po, kailangan, saka ka lang mababautismuhan pag ikaw ay miyembro po ng isang iglesia. Di po, pagka tayo po ay nabautismuhan, we are now member of the universal body of Christ. Body of Christ, universal church po yan. It is not the church, the physical structure. The church that I am referring is the church, the spiritual church, the believers who believe on the Lord, accept the Lord, believe His words, and baptize in His name, baptize in Jesus' name. In the book of John chapter 3 verse 23, tingnan niyo po. Now John also was baptizing in Enon, near Salim, because there was much water there, and they came and were baptized. So napakalaga po, pag tayo po ay nagbabaptize, hindi po pwede yung ulo lang. Kailan buo. Kailan maraming tubig. Hindi po pwede yung binubuhusan lang. Hindi po pwede yun. Kasi po, dito po mismo ang halimbawa nung nagbabaptize po si John the Baptist. Talagang wala pang pangalan nun, repentance. Sa pansarang nagsisisi sila, binabautismohan sila sa bautismo ng pagsisisi. Maging nung panahon ni Jesus Christ, siya po yung pinakahalimbawa na who are we that God is mindful of it? No? Sino ba tayo para lalahanin ng Diyos? Ulitin ko ulit. Sinabi ko na nung nakaraan. Pero ito, nagpabaptize po tayo. Galing po tayo sa labog. Tapos, hindi po tayo magpapabaptize. Hingin nyo po sa Lord yan. Pag-pray nyo po, nakabagan kayo ng ating Panginoon. Tingnan nyo po, matatanggap nyo po yan. Kasi ang maghaharang sa inyo sa kaligtasan ay ang demonyo. Ayaw niya na kayo po ay papasok sa buhay na walang hanggan. Ayaw ng demonyo na tayo po ay makapiling ng ating Panginoon. Kaya minsan, pag tayo po ay nabautismo, nakala natin parang ayaw na natin magkasala. Para bang perfecto na ka na. Hindi po, huwag kayong matakot. Huwag kayong mag-alala. Pag nabautismo kayo, yun yung proseso ng Lord. Pag pinagkatiwala nyo sa Kanya, sinuko nyo yung mga kainan, yung mga pagkasalanan po, malugod tayong tatanggapin ng ating Panginoon. So, yun po yung kahalaga ng bautismo. In the book of Romans chapter 6 verse 4, therefore we were buried with Him through baptism. Yan po. Inilibing tayo na kasama ni Kristo sa pamagitan ng bautismo. Ito po yung sumisimbolo, naglalarawan ng kanyang kamatayan, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. So, para po tayo ay makalakad.
sa panibagong buhay. Kasi po, kailangan may relationship po tayo sa Lord. At ang paraan ng Diyos para magkaroon tayo ng relationship natin sa Amang nasa langit, dahil lahat po ay nagkasala, ay sa pamagitan lang po ng pananampalataya at bautismo sa pangalan ni Jesus. Kaya pag may nangaral, nanampalataya po tayo, sumunod po tayo. Obedience po yun. Colossians chapter 2 verse 12, buried with Him in baptism. Tayo po ay nilibing sa pamagitan ng bautismo, in which you also were raised with Him through faith and the working of God who raised Him from the dead. Iniyan tulad po ito. Dahil sa ating pananampalataya, ang Diyos ngayon ay kumikilos. Who raised Him from the dead, at ganoon din po yung ginawa sa ating Panginoon nung siya po ay namatay ng 3 days. Ang Diyos po ay binangon niya sa ikatlong araw. At ganoon din po, inatulad po rito. Pag tayo po ay nabautismuhan, sinisimbolo po yun yung kanyang kamatayan. Baptism in the name of Jesus. So, ito na po. Ang kailangan, ang bautismo ay sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Bakit po? Kasi nire-require po yan sa Matthew chapter 28 verse 19, yung the Great Commission, yung go ye into all the world and make disciples and baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ang tinutukoy po doon, name. Ang Father po, it is a proper name. It is a proper name. Marami pong Father. Pero may Father po na may pangalan. Tulad sa akin po, my proper name is Domingo Lucena. That is my proper name. Ang common name ko is Father. Marami kasing Father. Yun ang common name. Pero ang proper name ko is Domingo Lucena. Bishop Domingo Lucena. Yun po ang proper name ko. Ganun din po sa baptism. May proper name. Kailangan, sabi ng Lord, go ye. Inutusan niya ang kanyang malagad na umayo kayo, turuan nyo sila at bautismuhan nyo sila sa pangalan. So, in the name of the Father, and in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. So, ibig sabihin, the name, the Father is not a name. Father is a title. Son is not a name. It is a title also with the Holy Ghost, with the Holy Spirit. So, ang hiningi po doon, name. So, the name of the Father is Jesus Christ. The name of the Son is Jesus Christ. And the name of the Holy Spirit is Jesus Christ. Kaya nga, in the book of Acts chapter 2, verse 38, then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. So yun po, yung the gospel of salvation. Yung sinasabi ng Lord na you must repent and believe the gospel. So inintrust niya yung susi kay Peter. Ang susi po ay spiritual. Ang susi po ay mensahe. Mensahe para mapagbuksan ng mga tao. Yung kanilang spiritual blindness. Kaya nung sila po ay nasaktan dahil sa pangangaral ni Apostol Pedro, tinanong nila kung anong dapat nilang gawin. Sa Acts chapter 2 verse 37 and 38. Yan po yung segment ng Sunday service ko po. What shall we do? Pwede nyo pong panoorin doon. Yung segment na yon. Napakaganda po. At talagang ito po ang tamang bautismo. On the book of Acts chapter 8 verse 13, then Simon himself also believed, and when he was baptized, he continued with Philip and was amazed, seeing the miracles and signs which were done. Sa Simon dito, di po si Simon Peter po yan Si Simon, sorcerer, yung salamangkiro po. Siya po ay talaga namang nagmamagic. Nagsasalamangka, kaya naging takila po siya. Naging kilala po siya. Kaya kung nangaral po sila Philip, mga kapatid, at nangaral po siya, naniwala po tumanggap sa Lord at siya po rin ay nabautismuhan. Pero samantalang naglilihans po, sila John at sila Philip, ay nakatanggap po sila ng Holy Spirit, yung mga mananampalataya. At namangha ito si Simon the Sorcerer. Sabi niya, gusto ko rin yan. At inalokan sila ng pera. At ang sabi ng mga lagad,
ay hindi pwede yan. Alokan ng perang hindi binibili ang kaloob ng Holy Spirit. Kaya sabi niya, humingi ka ng patawad sa Lord. Kasi talagang nagsalita po si Apostol Pedro dyan. At ano pa, why in the name of Jesus, Acts 10:48, and he commanded them to be baptized in the name of the Lord. Then they asked him to stay a few days. Kita mo? In the book of Acts chapter 10, the Cornelius, the first Gentile who was baptized. Matindi po ito. Si Cornelius, nako mga kapatid, Gentiles po yan. Pero makikita nyo pag-ibig ng Lord. Ang mga Gentiles, nagpipreach pa lang si Apostol Pedro. Pero nakatanggap na po sila ng Holy Spirit. Kaya naman nga po yung mga Hudyo Bakit sila? Nag-speak in tongues na sila. At nung sila po yung nag-speak in tongues, tingnan nyo, binautisman sila ng pangalan ng ating Panginoon Jesus. Kaya ganyan po kahalaga ang bautismo. Huwag nating parang santabi lang. Kasi hanapan po tayo ng Lord. Yun lang yung paraan ng Lord para maging karapat-dapat tayo sa Diyos. Kasi lahat ay nagkasala. All have sinned and come short of the glory of God. Kaya nga, yun lang ang paraan ng ating Panginoon na kailan maniwala tayo sa kanyang mabuting balita. Kailan sumunod tayo sa pinapagawa niya, yung in-entrust ng ating Panginoong Jesus kay Peter. Na repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission. O pag nabautismo ka sa pangalan ni Jesus, sa ikapagpapatawad po, hindi sa pagkikipagmiyembro sa isang iglesia o isang church. Hindi po. Pag tayo po ay nabautismuhan, tayo po ay mapapatawad. So, ibig sabihin, magkaroon na po tayo ng relationship sa Lord. Magkaroon na po tayo, hallelujah, na access sa ating Panginoon na tawagin natin siyang Ama. O kaya pag yung mga tao hindi sila naniniwala dyan, ay kahit na Ama sila ng Ama, walang relationship po yan. Wala pong iniwan po yan sa halimbawa na simple lang. Alam po naman po na lahat po tayo halos, karamihan, kilala po natin ang presidente ng Amerika. Yan po si Trump. Kahit na bata, matanda yan. Mga high school, elementary, college, alam. Maging yung presidente po natin, pag tinanong mo po, yan, si Presidente Duterte, presidente po natin yan. Kilala natin po sila. Pero pagdating sa tanungin ako na bisya, tanungin niyo ako kung kilala ako ni Trump. Ay, hindi niya ako kilala. Hindi rin ako kilala ni Presidente Duterte. Liban na lang kung darating ang panahon na ipagkalob sa akin ng Lord na makakausap ko siya, ang Diyos lamang po ang nakakaalam. Bakit po? Kasi wala kaming relationship, blood relationship. Ang sino kakilala nila? Yung mga loved ones nila, yung mga blood related, yung mga office mates, yung mga classmates nila, yung mga neighbors po nila. Yun yung mga nakakilala sa kanila. Ibig sabihin, meron silang relationship. Kaya, pag tinanong mo, kilala ko si Trump. Sino yan? Sino yung Bishop Lucena na yan? Hindi niya ako kilala. Kahit yung mga kapwa niya Amerikano, basta wala relationship sa kanya. Ganun din po, yung amang nasa langit. Kailan may relationship tayo. At ang paraan ng Diyos, yung pagsisisi, maniwala, magpabautismo. At tanggapin natin yung kaloob ng Holy Spirit. Yan, anak na tayo ng ating Panginoon. So, may relationship na tayo sa ating Panginoon. That's why in the book of Acts, chapter 10, verse 48, and they commanded them to be baptized in the name of the Lord, then they asked him to stay few days. Okay? Commandment. It is a commandment. And now, why are you waiting? Arise and be baptized and wash away your sins, calling on the name of the Lord. So, lahat po ng mga naniwala, no? Huwag na kayong bantulot. Magpabautismo na kayo. Why? Because it is a commandment. Napakahalaga. At alam ng mga lagad na napakahalaga ang bautismo. Kasi parte po ito ng kaligtasan ng tao. Kaya wag po nating isawalang bahala po ang bautismo po. Napakahalaga. Biruin niyo po, yun po ay sinasalarawan ng kamatayan ni Kristo. Yung iba talagang natatakot Hindi ko po alam kung anong dahilan. Ang unang nagpipigil ang demonyo. Pangalawa, yung sarili niya. Baka isipin niya, hindi ko na magagawa yung dati kong gusto. Yung old nature po, huwag kayo matakot. Huwag kayo mag-alala. Pag sa Diyos po tayo sumusunod, mapapaigi po tayong lahat.
Papapaigi po kayo, titiyakin ko po sa inyo, 100% pag sa Diyos po kayo. Papapaigi po kayo kasama ang iyong pamilya, kasama yung iyong mahal sa buhay. Ang iyong mga plano ay talaga namang ipoprosper ng ating Panginoon. Hinihintay ka lang na tumugon sa kanyang panawagan. And now, why are you waiting? Arise and be baptized and wash away your sins, calling on the name of the Lord. So, pag tinawag mo na po siya, ay bagong nilalang ka. New birth. You are a new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. Sinabi po yan. In the book of Matthew 28:19, go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. You know, go. Ibig sabihin, humayo. Humayo kayo. Okay. Sa panahon natin ngayon, pinapahayo tayo ng Lord. At sabi rin, and make members, hindi po, and make disciples. Hindi ka lang pwedeng membro sa isang iglesia, kailangan alagad ka. Saan? Of all the nations. Pag sinabing of all nations, hindi mo na kailangan pumunta pa sa Japan o sa ibang bansa. Di po, meron kang bansa, meron kang sariling kinabibilangan. Meron kang world. Meron kang kinabibilangan, meron kang kaibigan, may kamag-anak ka, o kahit nasabihin mo na ikaw yung loner. May mga personality kasi ng tao, mahiyain. Pero may kaibigan ka because no man is an island. Meron kang mga kaibigan, kapitbahay, kamag-anak. Yun yung world mo. Kaya pagdeteksan mo na sila. O lalo na ngayong panahon ng COVID. O hindi natin basta-basta mawala po yan. Mamaya, GCQ tayo, modified na. Mamaya, increase na naman. Tapos, balik na naman sa ano. Hindi natin alam. Kaya pag nabautismuhan po tayo, nako, may proteksyon ka na dugo ni Kristo. Ay, ang sarap. Ang sarap po. Samantalahin nyo po. Ay, purihin ng Diyos. At ito po, yung pinakamagandang regalo ng Diyos sa atin. Yung magiging anak po tayo. Kaya tunay po yung sinabi na in John chapter 1 verse 12. But as many as believe and receive Him, He give them to become a right, to become the sons of God. Kaya pag naniwala ka sa ating Panginoon at nanampalataya ka, talagang very secured ka. Kahit yung mga virus na to, sa pangalan ni Jesus, talagang tumatalsik ang mga virus na yan. Pag ginamit mo ang pangalan ni Lord, pag ikaw ay naniwala, nabautismuhan, at tumanggap ng regalong kaloob ng Holy Spirit ng Diyos. At pagpalain po tayong lahat. Sana po, pinagpala po tayo. Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Biro nyo po. Ang lahat ng kapamahalaan ay binigay sa Kanya, yung ating Panginoon Diyos. Kaya pagka humingi po tayo ng habagyan, sigurado po, diretso po sa Kanyang trono, yung ating mga panalangin, yung ating mga pagsamba at pagsasalamat sa Kanya. Kaya dito sa 19, go therefore and make disciples of all the nations. Sa 20, and I will teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age, or even unto the end of the world. Amen. O yan. Gusto nyo na ang Diyos ay sumasa inyo? O, sabi niya, ituro nyo at subunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. At ako'y laging sumasa inyo kahit sa katapusan ng mundong ito. Ang ibig sabihin, kahit sa kamatayan po, sasamahan tayo ng Diyos. Grabe po, natutulog lang po ang mga mananampalataya. Natutulog lang po ang mga nabautismuhan sa pangalan ni Jesus. Sapagkat sa takdang panahon sila'y gigisingin. Biro mo, kaya totoo yung sinabi ng Lord sa John chapter 6 pag ikaw ay lumapit sa Kanya at nananalig sa Kanya at nananampalataya sa Kanya na siya yung tubig na hindi ka na mauhaw at siya yung tinapay na hindi ka magugutom, hindi ka na mamamatay. Ibig sabihin, natutulog ka lang talaga. Kaya salamat po sa ating Panginoon at tinintay po natin yung rapture day. Yun ang pinakamaganda. Sana isang araw tatapikin natin yan. Manood po kayo dito at sana tayo po ay magkaroon ng sigla. Zechariah 49, and the Lord shall be king over all the earth, and in that day
it shall be, the Lord is one, and His name, one. Talagang isa lang pangalan ng Panginoon Diyos natin. Dati po, maraming titulo. Maraming titulo ang Diyos. I am He, I am that I am, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, the Lord God, pangalan niya lang yun. Pero darating ang panahon, sabi ni Sikaraya 14:9, and the Lord shall be the King over all the earth. Siya po yung hari na mahari. And in that day, it shall be the Lord is one, and His name, one. Kaya ang pangalan po niya talaga sa English, Jesus Christ. Hesus Kristo sa Tagalog. Yeshua sa Hebrew. Kaya salamat sa ating Panginoon at binigyan niya po tayo ng pagkakataon na tayo po ay mangaral po sa social media. At tayo po ay magpasalamat. Iyon po natin ang ating maulo. Purihin ka dakilang Diyos. Salamat po sa iyong mga salita, Ama. At ako po ay naniniwala na tinatnubayan niyo po ang iyong palikod sa pamagitan po ng anointing ng iyong Banal na Espiritu. Marami po salamat, Panginoon, sa iyong mga salita, sa iyong patnubay, sa lahat po ng mga nakikinig, sumusubaybay sa iyong palatuntunan, itong online General Bible Study. At tuloy mo po na patnubayan po ang mga manunood, ang mga mananampalataya. Patuloy na pasiglahin mo ang kanilang pananampalataya, provide mo kanilang pangailangan, at ingatan mo po silang lahat. Marami pong salamat, pagpalain mo po ang palatuntunan ito, at salamat po sa lahat ng iyong ginagamit. Sa technicals, sa lahat ng sumusuporta sa mga panalangin, at ganoon din sa financial blessing. Salamat po, balik mo sa kanila madoble, Panginoon, ang mga talent na kanilang inaalis sa iyo. Sila po ay aputin mo at pagpalain. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' name we pray. Amen.